Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalina at pagpapon. Ating bigkisin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi na papayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin. Garehiyon, umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalikat, ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin. Garehiyon, lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa atin. Karehiyon, tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. In the next episode of Business Unusual, we honor one of the pillars of the country's chicharon industry, the late Mr. Ray Lapid, as we take a look back at his 70-year journey. Get ready for an intimate, upscale gastropub experience at Boer Brothers. Cool off with the trending millennial halo-halo courtesy of Macabebest Halo-Halo. And get the latest business news in the region on BizFeed. Let's get down to business this Wednesday, 7 p.m.
Tune in to CLTV or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual with Sonia P. Soto, only here on CLTV. My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs. Also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW Cabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat.
CLTV was launched 14 years ago on May 10, 2007, taking on the giants of the national broadcast industry and making a big impact on Central Luzon's local media landscape. Trusted journalism is now more important than ever. And through the years, CLTV has served the region through hard-hitting news and public affairs programs, as well as entertainment programs featuring local talents and artists. CLTV, as the leading local regional news and public affairs TV station, is uniquely positioned to provide hyper-local news stories and feature topics in the local context that are not offered by the national networks. It made its mark in the regional media industry by providing a platform by which the community can articulate their aspirations and be involved in the discourses that shape the nation. And now, 14 years later, CLTV is gearing up for digitization in accordance with the Philippines' plan to fully switch to digital television by 2023. CLTV has invested in new upgrades as part of its digitization plan, starting with production equipment and digital mobile news gathering system, the studio and master control rooms, switchers, studio to transmitter link, playout servers, and the antenna system. But while the shift to digital is ongoing, the network would not be shutting down its analog terrestrial transmissions in Central Luzon just yet, ensuring that no one will be left behind. The Philippines' migration to digital TV will not only pave the way for a better TV viewing experience, but it will also allow for a more efficient and richer information dissemination platform in times of calamities with the Integrated Emergency Warning Broadcast System, or EWBS. 51% of Metro Manila's households now own a digital terrestrial television box, while 16% of the total Philippine households now tune in to their favorite television shows using the new technology. Together, let us watch our favorite CLTV programs as the country transitions to digital, changing our TV viewing experience forever. Indeed, the shift to digital TV begins now. Arit na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Hawaan sa trabaho, isa sa mga pangunahing sanhi ng COVID-19 transmission sa City of San Fernando, Pampanga. At ng LTO pwedeng gamitin sa pag-book ng mga benepisyaryo ng COVID-19 vaccine sa transport group. Is arestado matapos hold upin ang isang remittance center sa Bulacan. At mga magpapabakuna kontra COVID-19 sa San Luis, maaaring manalo ng baka. Kaya Pabengi, Pampanga, magkagabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Tizon. Narito ang mga nanguna tinutulong balita ng CLTV News. Itinuturing na isa sa mga pangunahing sanhi ng COVID-19 transmission sa City of San Fernando, Pampanga ang work exposure o hawaan sa trabaho. Kaya naman mismo ang Provincial IATF nakiusap sa mga kumpanya na patuloy na magsagawa ng flexible working arrangement na una nang iniutos ng Department of Labor and Employment. Si Reniel Pawid ang balita. Sa inilabas na COVID-19 weekly report ng City of San Fernando Epidemiology and Surveillance Unit, makikitang pumangalawa ang work exposure o hawaan sa trabaho sa mga pangunahing dahilan ng pagkalat ng novel coronavirus sa syudad. Sa 601 active cases ng lungsod nitong May 21, 198 sa bilang ay mga close contact, 184 cases naman ay nakuha sa trabaho, at 153 sa mga aktibong kaso hindi pa tukoy kung saan nanggaling.
Noong unay tila maganda ang konsepto ng work from home para sa aquaculturist na si Joan Orias. Bukod sa mas ligtas mula sa COVID-19 exposure, ay menos gastos pa ito sa transportasyon. Subalit sa mga nakalipas na buwan, tila hinahanap-hanap niya na ang nakagawi ang office routine. Medyo dapat tingnan natin on the positive side, the work from home. But then, parang mas nakadagdag stress siya kasi work from home meaning even beyond office hours, kailangan on-call pa. Kaya naman ang iba't ibang kumpanya gumagawa na rin ng mga pamamaraan para sa flexible working condition ng mga empleyado. May mga trabaho kasi na kinakailangang tapusin talaga sa kumpanya o opisina. Mayroon namang iba na alternative working arrangement scheme ang ipinatutupad gaya ng kila Joan na papasok sa opisina ng kalahating linggo at work from home ang natitirang mga araw. Sa San Fernando, una nang iminungkahi ng local IATF ang pagsasagawa ng mga virtual gathering o meeting maging sa usapin ng trabaho. Samantala, maliban sa iba't ibang working schedule at arrangements na ipinatutupad ng mga kumpanya sa ilalim ng Interim Guidelines on Workplace Prevention and Control of COVID-19 ng Department of Trade and Industry at Department of Labor and Employment o DOLE noong 2020, inilabas din ng DOLE ang Department Order No. 224 nitong March 2021 kung saan iniutos ang pagkakaroon ng tamang ventilation ng mga pook pagawaan. Ang Provincial IATF ibinabari ng Co-workers Monitoring Plan na naghihikayat sa mga empleyado na sitahin ang mga kapwa manggagawa na hindi sumusunod sa minimum health protocols. Nakiusap na rin sila sa mga kumpanya na limitahan ang kumpulan ng mga manggagawa. Sa lahat po ng mga negosyante natin na may-ari ng negosyo, kayo na hong gumawa ng scheduling ng lunch break o snack break ng mga empleyado natin. Hanggat maaari po, wag pa rin hong sabay-sabay. Isa pa rin ang City of San Fernando sa may mataas na kaso ng COVID-19 sa buong Pampanga. Kabilang sa kanilang prioridad ang mapigilan din ang pagdaraos ng mass gathering sa syudad. As of May 25, 4,655 na ang kumpirmadong COVID cases sa lungsod. 578 ang active cases. 147 ang namatay at 3,930 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News. Bukas daw ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kasama ang Land Transportation Office na magbahagi ng datos ukol sa mga tsuper sa rehiyon para matukoy ang mga tatanggap ng mga bakuna kontra COVID-19. Sa mga darating na buwan ay sisimulan na ng paman ang vaccination rollout sa mga A4 eligible group o yung mga economic frontliners bibilangan ng transport sector. Magbabalita si Paulo G. Santos. Una sa listahan ng A4 Priority Eligible Group o ang tinatawag na Economic Frontliner, ang mga nasa Transport at Logistics Services. Ito ang isinumite ng National Economic Development Authority o NEDA sa Department of Health o DOH bago pa i-anunsyo ang malawakang rollout ng bakuna sa tinatayang nasa 12.8 million population ng naturang sektor. Dito sa Central Luzon, may inisyatibo ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at LTO o Land Transportation Office sa data gathering ng mga lokal na pamahalaan upang mapabilis umano ang master listing sa transport group. Ayon kay Attorney Teresa Magtoto, Chief ng Transportation Development Office ng LTFRB Region 3, makatutulong ang pagbibigay nila ng impormasyon kaugnay ng bilang ng units ng public utility vehicle at for hire transport units sa pagtukoy ng mga benepisyaryo ng bakuna. Actually, we don't have the number of drivers, but we have the number of units. So from there, we can presume na yun yung number of drivers as well. Sa ipinadalang datos ng LTFRB, higit 38,000 ang mga tumatakbong units kabilang na ang PUV at for hire vehicle na rehistrado sa kanilang tanggapan. Hindi naman umano nagkakalayo ang datos ng LTFRB sa panukat ng isang malaking samahan ng transport group dito sa Central Luzon. Ayon kay Dan Yumul, chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon, nalalapit ang higit 38,000 unit sa aktwal na tsuper at operator ng mga public utility vehicle na naglalaro sa 30,000. Kung titignan natin, yung sa jeep kasi almost 31,000. So, 7,000 megit. So, mangilan-nilang taxi, mangilan-nilang school transport, tourist transport, TNBS, o mga truckers. Siyempre, yung iba dahil
hindi na nakapag-renew, nabawasan yan. Sa pananaw ni LTO Region 3 Director Eduardo de Guzman, malaking bagay ang data gathering ng LTFRB at LTO, ngunit hindi ito nire-representa ng aktual na bilang ng mga economic frontliner na driver sa Central Luzon. Ayon sa opisyal, makikipagtulungan sila sa verification process, lalo na't nasa kanila ang listahan ng mga professional drivers sa rehiyon. Ang sigurado umano munang datos nila ay ang mga enforcer ng LTO na kasama rin sa pila ng A4. We have forwarded to him, the list of all the employees of LTO Region 3 who are very much willing to be vaccinated. In its totality, we are about 532 employees waiting for the vaccination program of the government. A4.6 ang mga government workers na kinabibilangan ng mga LTO. Ngunit nakikita rin umano nilang kasama sila sa unang bahagi ng pila o A4.1 dahil katulad ng mga nasa transport sector, ang mga enforcer nito ay nasa kalsada. Sinabi ng opisyal na ang rollout ng bakuna sa LTO ay posibleng hindi na idaan pa sa LGU at maaaring sa regional office na ito ibagsak ng DOH na alokasyon. For regional office, siguro yan kasi para i-observe din natin yung IATF, yung social distancing. So we will be calling them district by district, hindi pangkalahatan. Paolo G. Santos, CLTV News. Pagbabalik ng CLTV News, pondo para sa bakuna ng manggagawa sa Clark Report, mas maiging huwag nang dumaan sa mga LGU ayon sa SILA. At Metro Clark Advisory Council na nawagan ng maayos na vaccine policy sa Clark Report. Magbabalik ang CLTV News. Ino naman mo, ngemi kibalo kinpeka pa mo sumpamangan kay Mabilo Gayato, ameni Batanketi Syudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan, balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na niya nga malwan ko, wise to ka, ing Kapampangan Pride Assisi. Inya pang banwang 1732 ag pangkyan diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo, kay nita de paaman ning sisigay buri ng sabyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pa may usureng yali-waliwang versions na nini, ing metong kareng sinikat, ing sizzling sisig ning Angeles. Ore ni resang kap bang kanita makapagluto ka namang sizzling sisig, mantikilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran maying babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya ikekang sizzling plate. Tsaka may bulos sing sisig. May kakalingwan ni kalamunding ang pong laran O daramdaman mo na yung sasarit sa ting luluto mo. Uy, tana, tinakang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ka.
Nagbabalik ang CLTV News at iba pang mga nangunang balita. Igi umanong ang pribadong sektor na lamang ang direktang makipagtransaksyon sa pagbili ng bakuna para sa mga trabahante nila sa Clark Economic Zone. Ayon kay Clark Investors and Locators Association President Dr. Frank Villanueva, paraan din umano ito upang maiwasan ang politika sa mga lokal na pamahalaan na nakapaligid sa Clark Economic Zone. Ang report. Pabiro ngunit malaman ang punto ng dating presidente ng Clark Investors and Locators Association, Frank Villanueva, na ngayon chairperson ng Advocacy Committee ng SILA, ng eksklusibong usisay ng CLTV News kung balak ba nilang isabay sa procurement ng mga lokal na pamahalaan na miyembro ng Metro Clark Advisory Council ang pagbili ng bakuna ng mga investors at locators sa loob ng Clark Economic Zone. Mapolitiko pa kami. For example, pag may tinulungan isang LGU, baka magtampo yung ibang LGU. Punto ni Villanueva, hindi lamang ang mga manggagawa na mga miyembro ng Clark Investors Association o SILA ang kanilang pinaplanong pabakunahan kontra COVID-19. Iyon ay pati na ang pamilya ng mga ito, kaya kung tutuusin anya ay higit pa sa 120,000 ang pinag-uusapang bakunahan sa Clark Economic Zone. So I think the best way to go about it is we start first with the people inside Clark, yung mga empleyado, their family, and then eventually kung may natira, well, why not? We'll try to see if we can distribute it among yung mga tagalabas. But it's premature to talk about it now. Sinabi ni Villanueva na may inisyal na pag-uusap na ang SILA at ang Clark Development Corporation o CDC sa paghahanap ng pondo para sa vaccination rollout sa mga economic frontliners sa Clark. Ito'y hindi lamang umano sa pondo ng malalaking kumpanya, kundi pati na ng mga kasino na may tinatawag na Heritage Fund. And one idea we've been working with CDC is yung Heritage Fund of PAGCOR. Mga casinos, they are supposed to allocate a certain portion of their earnings for CSR. And the problem is, ang mahirap magpa-approve sa PAGCOR. Binabanggit ni SILA President Villanueva na tinatayang nasa 20 hanggang 30 milyong piso ang inaasahang makukolekta sa Heritage Funds kung aaprubahan ng PAGCOR na mailaan ito sa vaccination funds para sa mga manggagawa sa Clark. Sana in this case they'll make an exception kasi I think we're looking at easily among the casinos there 20 to 30 million na funds that can be used for vaccination. Now, yung mga the parties involved are more than willing to put this up for this purpose. Kailangan natin ng government approval dyan. Ayon pa kay Villanueva, wala pa siyang direktang naging komunikasyon sa Metro Clark Advisory Council na nagsusulong na pondohan ng Clark Development Corporation o Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang pag-allocate ng bakuna para sa mga manggagawa sa economic zone. Ang paghahanda ng pondo para sa pagbili ng bakuna ay hindi pa umano ang mainit na issue ngayon dahil sa limitadong supply nito sa Asia-Pacific region. Punto ni Villanueva, maiging gampanan muna ng lokal na pamahalaan ang pagsasagawa ng estratehiya na mapabilis ang pag-administer ng bakuna. Iyon ay dahil sa commitment ng national government na milyon-milyon na umano ang inaasahang babagsak na supply ng bakuna sa mga susunod na panahon. Ang issue ngayon is the absorptive capacity of LGUs. Yeah. And I think we'd like to appeal to LGUs to tap the private sector. Like, for example, in Quezon City, yung mga homeowners associations have been involved. They were deputized by the LGU to administer this. Yung homeowners, sila na bahalang kumuha ng taga-administer, deliver to them. Maybe we can do this in Clark also. Paolo G. Santos, CLTV News. Hindi lamang ang pondo para sa pagbili ng bakuna ang pinag-uusapan sa rollout ng vaccination program sa mga manggagawa sa Clark, Freeport at Special Economic Zone. Ayon sa ilang chief executive na miyembro ng Metro Clark Advisory Council, kailangan din magkaroon ng malinaw na vaccine rollout policy
kasabay ng nalalapit na pagsisimula ng pagbabakuna sa mga economic frontliners. At para sa karagdagang detalye, makakasama natin ngayon si Paulo G. Santos. Paulo, sino-sino ba ang mga nakausap mo at ano bang nakikita nila na pwedeng gawin para magkaroon ng maayos na proseso ukol dito? Nicolette, nakausap ng CLTV News ang mga itinuturing na manpower hub ng Clark Economic Zone. Una rito si Mabalacat City Mayor Chris Garbo, Angeles City Mayor Carmelo Pogila Satin at Capas Tarlac Mayor Reynaldo Katakutan. Pawang mga opisyal ng Metro Clark Advisory Council. Sa nagkakaisa nilang tinig, tanong nila sa CDC o Clark Development Corporation, bukod sa commitment na paglalaan ng pondo sa bakuna, saan mangyayari ang vaccination rollout? Sa loob ng economic zone o sa mga inuuwiang distrito nitong mga manggagawa. Sa salita ni Mayor Chris Garbo, halos 90% ng Clark dito sa Pampanga ay sakop niya. Nag-pledge naman ito na mula dun sa storage facilities ng mga bakuna at maging ang manpower component ni Colette sa mga vaccination sites. Pero ang tanong nga dito, yung commitment ng CDC dahil sa pinag-uusapan nga na bakuna o rollout nitong vaccination program, talagang may gastos ito. 1 month rental lang daw is more than enough para mapaglaanan ng pondo ng CDC ang gastos sa vaccination rollout sa higit 120,000 manggagawa, Nicolette. Ito rin ang punto ni Angeles City Mayor Pogila Satin dahil hindi lamang ang gastos sa bakuna ang intindihin nila, kundi pati na yung mga maitatalagang doktor at nurse na ang serbisyo ay hindi maaaring ilibre. 400 million ang alokasyon na bakuna dito sa Angeles City sa higit 400,000 mamamayan dito at pagtataya nga ng alkalde, nasa 30% raw ay yung working force nitong Clark galing nga dito sa Angeles City. At sa bersyon naman ni Capas Tarlac Mayor Reynaldo Katakutan, dapat ma-administer ang vaccination sa mga lugar kung saan nakatira ang mga manggagawa ng Clark. Katulad nila na manpower hub ng Clark Economic Zone, mas kontrolado umano nila ang proseso ng pag-rollout ng bakuna. At sadyang makatutulong ang DCDA o CDC sa kanilang maliit na bayan na ang pondong inilaan lamang dito sa bakuna ay nasa 20 million pesos dito sa kanilang distrito sa Capas. Wala pang tugon si BCDA CEO and President Vince Dizon sa suwestyon at opinion ng Metro Clark Advisory Council. Ang nagkakaisang panawagan ng mga alkalde, huwag umano sanang mahuli, huwag sana umanong huli ang responde ng BCDA upang hindi sila magahol sa paghahanda dahil ang pag-rollout ng A4 ay hindi biro. Samantala sa panig ng DOH, Nicolette, ang umiiral na policy sa master listing para sa mga manggagawa, hindi basehan kung saan ito botante. Ito ay kung saan siya komunidad na bibilang o sinasakop nga nitong mga lokal na pamahalaan. Nicolette. Maraming salamat, Paulo G. Santos, nagulat. Sa pagbabalik ng CLTV News, pulis arestado matapos hold upin ang isang remittance center sa Bulacan. Na magpapabakuna kontra COVID-19 sa San Luis, maaaring manalo ng bangka. Magbabalik ang CLTV News. Bilang isang cultural officer o isang tourism officer, napakalaking gawain ang ipalaganap ang pinagdaan ng kasaysayan ng aming bayan. Ito ang pangunahing gawain na tiyakin na ang bawat mamamayan ay may kaalaman sa kanyang pinagdaanan at may pagmamalaki sa kanyang kultura at tradisyon. Gayon din ang sining at kahusayan ng bawat mamamayan na maaaring pagmulan ng yabang o pride bilang isang Bulakenyo. Ako si Armando Santa Ana. Proud ako sa Bulacan. Proud ako bilang isang Bulakenyo. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Arestado ang isang 29-year-old police corporal matapos nitong hold upin
ang isang remittance center sa San Miguel, Bulacan. Napag-alaman din sa investigasyon na sangkot din daw siya sa pagnanakaw sa Nueva Ecija. Agad namang pinasisibak sa kanyang pwesto ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang nang-hold up na pulis. Rainiel Pawid ang may detalye. Hinold up ng isang pulis Quezon City ang isang remittance center sa San Miguel, Bulacan. Sa CCTV footage na ito makikita si Corporal Moses Yango habang kinakalkal ang mga drawer at kaha ng naturang remittance center. Mabilis namang tumakas ang pulis matapos tangayin ang hindi patukoy na halaga ng pera. Ilang oras lang ang lumipas nang magtungo naman si Yango sa isa pang sangay ng remittance center sa San Ildefonso. Ito'y upang tikita naman ang establishmento. Dito na siya naaresto ng mga operatiba at nakuha sa kanyang QCPD ID, granada, natangay na pera, service firearm at mga bala. Lumabas din sa investigasyon na sangkot ang pulis sa pagnanakaw pa rin sa Nueva Ecija. Agad namang nilinaw ng PNP na wala silang sasantuhin sa mga lumalabag sa batas kahit pa kanilang kabaro. Tikom naman ang kampo ng remittance center ngunit nangakong makikipagtulungan sa mga otoridad habang gumugulong ang investigasyon. Sa pahayag na ibinigay naman ng suspect na gawa niya lamang umano ang pagnanakaw dahil nasa idang kanyang pera sa isang pyramiding scam. Iniutos naman ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang agarang pagsibak sa pwesto sa nang hold up na pulis. Rainiel Pawid, CLTV News. Upang mapatas ang kumpiyansa ng mga residente ng San Luis, Pampanga sa COVID-19 vaccines, inilunsad ng lokal na pamahalaan ang baka para sa bakuna raffle kung saan may tsansang manalo ng baka ang tumanggap ng bakuna. Magsisimula ang programa sa darating na Setyembre. Narito ang ulat ni Rainiel Pawid. Dahil sa vaccine hesitancy o pag-aalangan na magpabakuna, naisip ng lokal na pamahalaan ng San Luis, Pampanga na gumawa ng isang programa na hihikayat sa mga residente na tumanggap ng COVID-19 vaccine. Maliban sa iba't ibang vaccine awareness campaign, inilunsad nila ang baka para sa bakuna. Ito ay isang monthly raffle project kung saan posibleng manalo ng baka ang magpapabakuna. Magsimula sa Setyembre hanggang Agosto ng susunod na taon ay gugulong ang baka para sa bakuna raffle. Makanita po, akong binsitala po dening kabalenta mo. Buri ko pin po sana kening Balen San Luis as in akwat ayaw 100% magpabakuna tamo. Base sa datos ng local IATF, talagang mababa ang bilang ng mga pumayag na magpabakuna sa bayan. Pansin ito sa senior citizen community na tumanggi sa vaccine. Nasa 7,000 ang populasyon ng senior citizen sa San Luis. Sila rin ang prioridad ng gobyerno pagdating sa usapin ng COVID-19 vaccination. Subalit 17% o 1,254 lang sa mga nakatatanda ang pumayag na mabakunahan. Aminado naman ng lokal na pamahalaan na kakaunti pa rin ang dumarating na bakuna mula sa national government. Noong isang linggo, 297 doses pa lang ng vaccine ang inilaan para sa senior citizen ng San Luis. Subalit sa kabila ng kakaunting bilang ng bakuna, mas kakaunti naman ang mga nakatatandang nais tumanggap nito. 166 ang nakaschedule mabakunahan ngunit noong araw ng bakuna, 100 lang ang sumipot. Ayon kay Mayor Sagum, sa susunod na 3 buwan ay tiyak na ang dating ng supply ng bakuna mula sa national government at maging ang binili ng provincial government. Banda po July, August, September yan. Dakal na po talaga yung vaccine. Batay sa May 25 COVID Bulletin ng San Luis, 198 na ang kumpirmadong kaso sa lugar. 16 ang aktibong kaso, 10 ang namatay at 172 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong persa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.